O Coffee Mix na tataglay ng bisag galing ng lavender extract na sumusuporta sa masarap na tulog, collagen para sa matibay na buto, glutathione para sa kutis, amplaya na nakakatulong para mapagbaba ang blood sugar level at iba pa, sugar-free stevia ang pampatamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket, grocery sa inyong lugar. Kaibigan, sapat na ba ang kaalaman mo sa iyong kalusugan? Narito ang kukumpleto. Gabay Kalusugan! Gabay Kalusugan! Tatalakay sa mga produktong higit mong kailangan. Gabay Kalusugan! Magandang oras, Bicolandia! Kumusta po kayo? Sana'y nasa mabuti pa kayong kalagayan? Simula sa oras na ito, tayo po'y magkakasama sa loob ng 5 minutong pagtatanghala ang ating palatuntunan Gabay Kalusugan. Ito po ay tatalakay sa iba't ibang mga produkto na syempre kinakailangan mo natin para ho mas okay pa sa alright ang ating pong kalusugan. Ako po yung magiging host, Jay Dizon. Yung po mga kababayan natin sa buong Bicol. Ihanda na ho sapagkat pagsapit ng ganitong oras at sa himpilang ito ng radyo, syempre tayo ay magkakasama. Ayan. Gusto mo yung mga taga Naga City? Farmasya Uya, available na ho dyan ang ating pong produkto. At syempre dito sa Legazpi City, all the way from Bicol o from Tabaco City. Ako po'y bumabati sa inyo ng isang magandang morning. Kapag tayo hong mga Pilipino, alam nyo bang dito sa buong mundo, isa na ho tayo mga Pilipino na napakahilig magkape. Kaya ipinapakilala ko dito sa buong Bicolandia ang ating hong pamosong kape. Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Naku po! Grabe sa ingredients pa lang, panalo na! And actually, ang ating pong produktong ito mga kababayan ay gawa ho ng isang doktor. Kaya't sigurado makakaasa ho tayo na ito pong mga herbal na laman ng ating pong Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Malaki ho ang may tutulong upang sa ganun mapabuti, mapaganda ang ating pong kalusugan. Kaya kung ngayon mo lamang mapakinggan pa ang ating pong Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix, o ba, fasten your seatbelt. Ayan. Sabagat nandito na sa buong Bicol Region, ang hari ng mga kape, Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Saan mo ba mabibili yan? Ako, available na po yan sa lahat-lahat ng mga butika at supermarket sa inyo pong lugar. Nais ko kong i-mention, LCC Supermarket All Branches. Available na po yan. Siyempre, South Star Drug All Branches. At iba pang mga butika, siyempre, sa inyo pong mga lugar. Yung mga nagkakape na dyan, dapat na Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix na ang inyo pong hinihigo pa. Alam ko dito po sa Bicol Region, ang dami na rin ho mga kape, Pero bakit ho natin kailangang piliin ang Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix? Sapagkat sabi ko nga po, ito po ay 36 na herbal ang nilalaman ho nito. Piling-pili upang sa ganun sigurado sa lahat ng mga hihigop nito ay magdudulot, magkakaroon ng magandang kalusugan. Una na ho dyan, babanggitin natin. Alam niyo ba na ang Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix, isa ho sa pangunahing components nito, ito pong ampalaya. Yan. Alam naman natin ang ampalaya, nakakatulong ho yan na malaki upang sa ganun ma-normalize, ma-regulate ang pagtaas ng blood sugar level. Kaya kung ikaw ho ay may lahing mga diabetiko, nako, panahon na para mag-shift ka na. Ang iyong dapat hinihigop na araw-araw, walang iba kundi kapeng gawa ng doktor. Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Good morning sa mga tiga
tigadangit. Abay, abot pa lang ating palatuntunan dyan mo sa dangit. Lahat ng butika sa dangit, syempre mabibili mo na. Dr. M's 36 in 1 Herbal Coffee Mix. Ayan! Bueno, sadyang napakabilis ang ating oras. Bukas muli nating tatalakayin ang iba pang nilalaman at kung bakit dapat ang iyong mga hinihigop sa oras na ito ay Dr. M's 36 in 1 Herbal Coffee Mix. Sapagkat wala na hong oras, ito po niyong bibigan Jay Dizon. Nag-iwan din sa mga oras sa ating lahat. Hanap mo ba'y kapeng masarap na healthy pa? Ipinakiki